Of course. Seven million people make a love shout out.
7 million people showed up. $20 million people. Shout out. 20. Ito yung discussion na tinatawag. Ito yung style. Nagamit ng native speaker. This is called discussion.
5 million people. Five million people shut.
Ano ka? No. Kapag ako ay tumingin ka man sa iba. Walang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Tatak na lang ako kahit di pinapansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal, eto pa rin. Mahal ka na, iba. Baliw na baliw ko sa'yo. Kita. Hi, Exer M. Tumingin ka man sa iba. Kung walang kibo na lang.
Pinapamahal kita kahit di naisip na kung baliw na baliw ko sa'yo. Ang kanya ko napitiis sa pagkikipagpapahal. Ang kanya sa ikaw ang kipunan ng itong puso ko. Sumat na maririnig pagkat ng loob ko iwasan sa'yo. Bakit pinapamahal kita kahit di pinapansin ko. Naklit ng mata ko, aray. At baliw na baliw ko sa'yo. Ang kailan ako nagtitiis o bakit mahal kita. Inisipon naman kita. Tingin ko sa'yo di kailanman mamaling. Buong buhay pagsabihan kita. Hindi makahangat ng anumang kapalit. Ang kalimutan wawalang kipunan ng itong puso ko. Iwan saksi napamahal kita kahit di pinapansin ko. Baliw ko sa'yo. Ang kailan ako natitiis iba. Hi Kind 994. Thank you so much. Anumang kapalit. Humingan ka na sa iba. Wawalang kipunan sa puso ko. 5 million people. Mega love shout out and thank you so much guys.